Sa gudain nga rutisurat ti makasaritaan ni Adonis nga napawluan, karma, idi, kalman layo. Idi, kalman laeng manong name. Tayong tawag kanyak ni Miles nga agdadagsen ka no. Oh, oh, saan ka di maragsakan? Ti patama ko keng ka, Adonis? Miles, nakasagana ka din nga agbalin nga asawa? Anytime. Dito tinurure ko, Adonis, nga masikukan na. Tapno, adanton anak ta. Kalpasan nga bagak masikukak, agkasarta. Kahit ko kumapil lang no, naiwan ang turnong ko eh. Manupin nga tawin. Kahit nga sawan, no masikukan, ipas nga mo ti anak mo, saan ka matabaybayan? No kayat mo, aglibintan. Manong nami nagtulag kami kini Miles, ang ag-relax kami. Nangalak iti talong aldaw, nga bakasyon ko ti pisina, manong nami. Imbagakmat keng ko na, nga mangalamat iti talong aldaw, ano talong arabi, nga bakasyon na iti call center nga pagtrabahuan. Nagkuyog kam nga rood, manong nami nga naglogan iti bus, nga nag-awid iti probinsya, tagtrabaho kami, manong nami, iti syudad. Kahit kasta ko na itiragsak, manong nami ni tatang, idi mapasangpet na. Ay, enak ko na ya. Ala nga siksikat si marong karada pa yun nalapsat nga babae katuam. Ni Miles tatang, tagbalinto manugang yo. Ay susabo ya. Itaman pala nga mangig ko nga tibalikas nga manugang. Dikat kahit nasawen, at namatlayangan bakubulorium tagkasaranak. Na o makakadimatlayan ka na kita babae. Tatang mo talagang pagbagada. Ano nga na oma? Hanggang makaumat babae tatang. Kas kumaki ni Miles. Anak mo, umakin ko na. Mano ka din nga bulan sikog mo, anak ko. Talon nga bulan tatang. Tatang ko na kada kayo na, or no, saan kami pa yung nagkasar kay ni Adonis, ngayon adap, panggat mi nga live-in. Kaya una, agurnong kanupay kita ampe umanay ti ornong na. Pag-ipanan na kit di ti ornong na uno sweldo na. Kahit mamanubat nga pawit kanya. Tatang, sigurado, ipan na ka na kiti chicks na. Manuta ka di nga may Adonis, anak. Tatang, nilaing Miles. Isulaingen. Oh, kaslaad na dati. Gagalang kita at lalaki, Miles. Ngayon din na mamukan. Agistik ka kengkan. Ingkarik deta. Iso nga ron, ngayon palubos ko nagsikog ka. Tadi kita mga babae ti biyak mo. Di mo kahit nagsikog da. Pagtumtumarik kita. Uy, talaga kayo mga chikboy ka, ha? Pagtumtumarik kita. Api nga ron nga saan ka pinagtumar. Iso nga ron ka kunak. Saan ka pinagtumaren, takayat ko nga sika, kat sikan tulayan. Chikboy ka nga talaga. Ay, lalakit yung magtamaanusam na ito anak ko, balasan ko. Inangag kumati ko na. Agistik keng kan, kapot si kanti masikog. Siguro kat isinanan, di kiti babae nga sanga masikog, si kalang. Pwede ba nang sublime dito siyudad, manong nemi na paning inala ni Miles, di kiti arwaten na ti pagkasaraan na, kahit may san ti pagkasaraan mi. May san ti apartment mi. Kahit nga sawan, aglive-in kami malo. Kahit siyempre, ngati aldaw, inak mga opisina, mabatimat ni Miles, dito apartment, manong nemi, at arabi nga ron ti trabaho na. Kahit inton, mapan nagtrabaho isunan, mabati akmet tukan, ngimsakbay nga mapan sumrek iti trabaho na, manong nemi, hop, babitlain. Mapay, score mo na. Itan sumang petakla ngayon. Itan. Nita ito'y. Malado ako. Kahit nangasawan manong nemi,
ag love making kami sakbay nga sumbrek. Iti trabaho na nga iti call center. Ket no awanen, ket siya, ag may sa akmat ti apartment manong nemi, maburing akmat manong. Dahil ti kapon no apay nga tawagak ni Violi. Hello, Violi? Oh, apay. Ano brak? Nabaling nga, umay ka da kasi? Paano ta? Dagpas pa siya. And then, amumlatan tikait ko sa wala. Sige, may liwak matkan ka. Sige nga rin. Iti ababa nga panao manong nemi malaksid kini Miles nga kaliblibin kon alistok pa lang nga tawagan ni Violi nga kahinayat ko manong nemi. No kasta nga mailiwak kan kuan. Ket mailiw met iso na kanya. Ngam ko kaya iban dito apartment manong mali. Mapang kami ti restaurant, kalpasan na, uminom kami, sa minto ituloy yan manong nemi. Ti uminom, nodda kami ti kwarto iti may nga hotel. Aging ka manong naming ano saan nga hang libre ni Violi manong nami sumapulak ti sa bali. Aging ka manong naming iti may nga nightclub. Gabutaw mat pagpalabsak ti oras kung nakatimat makaturog. Napanak iti may nga nightclub o beer house man. Ada makursonadak kadakwada. Wow. Hi. Hi. Muna tao mo? 18? Kaano pa nga kasto iti trabaho? Ako pa yung 1 year. Di kahit na sawan. Slightly used. Kasi naman di awag na kanya. Slightly used. Ngayon baka ba't rin nabiing nga damang iruwarkan ka? Hamnet. Nung irawar na, si kanukwanti maika 19. Apo! Yung baga tasanga 99. 19. Ang sabi nga na pindas data nga number. O sige, pagbalinan ta nga, sika iti may kasyam. Sika iti may ka 9. You are lucky. Gabata sika iti may kasyam. Gabata talaga nga hilig ko manong nami inruar ko ni Ani. In-check-in ko. Manong nami slightly used nga talaga. Madlaw mulatan, dagiti duwa nga mansanas, iti borukong na nga slightly used. Awang pa'y una tinang kirab-kirab. Manong nami. When, oray, nagpintas. Nakapinpintas. Kapinpintas na ito nga GRO. Ani? Kayat ko. Siyak lang ti mangiruwarken ka. Saan ka mga alalat customer mo? Kasanong oras din saan ka umay. Absent ka. Di ako makwartak ka rin ng arabino. Saan ang pairuar? Ubing ka pa nga talaga. Kaya talaga nga naimas ka. Si Kamit Adonis, nalaing ka. Nakalalaing ka. Manong nami dumakdakkel ti Chan wano si Kog ni Miles. Lagi na naaglib akon. Di kayat nga sawan. No, mapanak ang trabaho, sikat mabati dito apartment. Una. Kat no, rabi, ti sikakin siya. Hanggang nga kapanaw pa eh. Matudig iti magbagbaga kanya kat. Arig na, jak pa yung nakatalikod kat rumor ka maten. Papanam no ka? Nagpalpaliwa. Boring di may mesa. Dati ka mat nagbay mesa, sakbay nga naglive-in ta. Mapapang ka kay chicks mo. Nagaluwad ka. Ando di kita marabutit nga mang sisimkan ka. Ang mga nasaan lang sisak ti babae ti biyag mo.
Adonis, pagipanak kumangarot ka rin kiti kwartak. Kit orno nga ma. Kit mo sawan. Kang kanayon nga, awan ti pagdanagam. No problem. Tumutawag matno ka ni tatang manong nemi. Ito na naman rin ti pa nagbakasyon nyo, anak. Manugay mo nga bulan ti si Kog ni Miles. Makadanda na ang nakitaan. Ang 7 pela bulan. Nagbakasyon na nito balay. Ay dito kasera ko na kuma-apartment. Ito na naman rin ti pa nagbakasyon nyo. Kumaakit ag kasar kayo sa kubay nga ganak. Ni tatang man. Mabalingkat nga rin nga agmartsa nga dakol ti tiyan na. Umuna pa lang kami pas nga di anak mi ha. Di apo ko yo. Sakbay nga kasar kami. Ay na, magagara naglaon na yung nga makakita ti apo ko. Humanda anak mo dilangin ti apo ko. Aking ka manong naming iti may sa nga aldaw simang petak dito yung apartment. Nasang petak siyempre ni Beauty. Ay ni Miles. Kabota, nagbakasyon nga rodan. Adonis? Sino ti kinasinarak mga babae? Sino kinasinarak babae magbagam? Ito may isang restaurant. Idya ka no ti masansan nga, pagkikitaan nyo. Nga idi, hanak pa ng bakasyon, rabit pa nagsinarak yo. Ngayon ito na kabakasyon akon, aldaw. Sino na dyan? Miles, diyak ka di mo't kunaken ka? Kasiksik ka lang? Siksikan tulanin. Isugarot ka gablibindan. Isugarot ka masikugkan. Kurang na lang hindi pa nagkasarta. Isugarot ka katam kumati pa nag-imon mo. Sapay kumatapod nung tako ng Adonis. Ngimno ta pala sa balay ng babae ti biyag mo, kasinsinnarak mo. Kuidaw ka. Di ka laki, di mapakawan. Ito na minsan, manong naming nga mailiwak manin kini Viuli, tinawagan. Early dinner. Sakbay ito nga gawid at sinarak ta. Sige. Ito sumod lang ang restaurant. I miss you. I miss you too. Tijak amo manong naming at sinurot nagkayam itinalimid ni Miles. Madama kam idin nga mangmangan manong naming kini Viuli ini dumarop ni Miles. Kunaktupay ngamin. Miles. Iso na ito pagpagkatag mabay. Iso na ito. Adonis, anak kayo tasawan dito. Miles, saan ko mga manggulo? Iso na ito ko na, mababaim? Violet na gana? Sino ka kadi? Miss, siyak tilib-in partner na. Kas makitam, dakilan tiyang ko, masigugak. Ni Adonis, dakilan amar sikug ko. Adonis? Kunak man ano, awan sabit mo. Agtalnakan, Miles. Talnakan. Kapoy ito dito ginaramit mo, Adonis. Panawang ka. Talaga, mat. Kapot kayat ko ni Violi ng mitsika. Halat ako na? Ayop ka. Talaga. Dito gayang mababahay, di kayat mo ng siya ka. Siya? Anak ko. Ano si kugan na? Dinakton masang patanti apartment. Nasayat. Rupot mo itong nagitarawati, magpuwanaw ka. Hindi makadayon manong name ni Miles. Violi. Kas na panagnakan. Ad-adda nga sikat pinili. Ngim ni Miles. Itilikodan nga masikog isona. Adonis. Agyamanak no siyak ti pinili. Ngim itikas to yung naramid mo. Itikas to yung panangalila mo kanya. Awan matan ti panagtalik ko ken ka. Violi? Dakil ti pamatik. Naaramid mo pa tinang talikod, idintutad masikog ni Miles. Siya tukid din. Dadada nga maaramid mo timang talikod kanyak, itataong pasikog ko. Isuma, Violi, sikat kayat ko.
Saan ko na kayat ni Miles sorry masikog? I'm sorry. Hang ko nga rumpeng ayatin tikas keng ka. Pag ayamam lang di ka di babae. Ditakan. Bioli, mabit lang. Bioli! Manong nimi ori la dua nga babae tinaggindan na napukaw ko. No, di na kaya tan saan nagano babae ta. Problema kay kidit. No babae ta do. Pawang problema. Malagip ko manong nimi tay GRO nga girlfriend ko ni Ani. Napang ko pinashare iso na manong nimi ket inruar ko. Iso tinanggi papasak manen iti panakailiw ko kari di babae. Ore awam Bioli, ore awam Miles, adamat eto nga Ani. Ubing unay, isupakit ka ubingan da. Isupakit kapindasan da. Ani? Yeah. Kahit mo? Aglibinan? Ha? Kahit mo sawan. Kahit ko nga sisak langan ti makarakop kan makaagek makadagikwakin ka. Mayat ka? Kasano ko ma? Agikkat ka ni trabaho mo. Kadagtalan ka ta ni ti apartment. Pagpakadaan ka, no ka nagtrabaho, masangpatan ka, no kapuwag ti bisina. Mayat ka? Okay. Mayat ha? Iti ba sa kondisyon? Ano ta ang kondisyon? Amin nga sweldo. Kompleto ng itad mo kanya. Kahit no anot masapul mo, dumawat ka, ikang ka. Panggasolina, pangaldaw, pangmerienda. Siyak di mga budget, siyak di mga kontrol. Itad ko ti masapul mo. Aga pumalit sweldo, ngam siyak ti mangigam. Kasanon no? Kasanon no? Mailiw ka ti sa bali nga babae. Pag babae, no eh. Tap na makontrol ko ti kwartam. Siguristo ka. Sige, mayatak. Kinsenas katapusan, basta sweldo hak. Iyawat ko hingga. Ket sikat pagdawatak no at masapul ko. Panggasolina, pangaldaw, pangmerienda, kananyaman ang pasapol ko. Huwag lang chicks. Awan, pag chicks mo, kapot a controller. Pwede ito tumawag manin ni Tatang Manong. Hello, Adonis anak. Anak, impas nga dyan asawa, nilipid mo. Diya po ko ka na. Tang, adan, nagpasangayin last month. Siyam nga bulan na yun. Kahit may kasakapulo nga bulan ita. Di ka malamin itong tawag. Tawag pa ka, di mo sungsung-batan. Kaya hindi ka malagbakasyonin dito eh. Ito ka di problema, Barok. Tatang, awan kamin kini, Miles. Ana! Naapay! Basta awan kamin. At sa baling nga kaliblibin ko. Bayan nyo, tapututak isuna. Ngayon kasano nga rin dyan po ko kini Miles. Anong ti kasasaad na? Tang, di yun pampanunutin. Gabutawang kami. Ay, Diyos ko, aya. Ti amok man lain ka. Tang, ditak pakadanagan. Banyo takpawitak to. Kunang yung hanggang ko makontrol itan di kwartak. Basta sweldo ak manong name ta sweldo. Kompleto. Kinsenas katapusan. Ani? Mabaling ka din nga mangipaw itak para kinitatang. Tada-tatang mo? Anda, ipabinsya. Nabayagan siya nagpawit eh. Mano ipawit mo? Imbaga. O sige, para lakit kinitatang mo.
duwata ti mapan mangipatulod. Ano ti kahit mo pangipatulodan ta? Western Union, Cebuana, Emmanuel, sigurista nga talaga natin ng babae. Talagang, di masayang ang kwarta. Nasiyat na. Tapno makaornong kami ko na. Manong name inityak nga ruten dagi di babae ngimtyak mo. Ta kasla agsakitak matan noon babae nga sa bali. Ngim ako mataramatak o sarat tarakakontrol man. Mas dawak manong name at dagi di gondaway nga sana ka makapangpangan. At dagi di gondaway manong name nga kriingak sa anak to nga makaturo. Di kad may palapala isakto nga man nagtrabaho. Nadlaw manong name ni Ani ti kasasad ko. Adonis, Ani, awan ka din magmadlaw mo ti bagim? Kumot-kutong ka. Ha? Kasano ka, ba't unay makapangpanganin? Tsaka may mimas ti mangan. Tsaka may makaturturo. Ano nga rin? Baka sakit ka hanggang makapagtrabaho. Kasano pa nga may kanak ti kinsenas kin katapusan nga sweldo? Pangin ipananggayam. Tuldulin ko. Pangin tuldulin. Kumagat account na nga doon. Tawad pa nagtalak mo kaniyak. Kaya nga ako nakabangon pa itibigat na. Abay, di ka mo naggubra? Nakapsutak. Ulu-ulawak. Pangasiman. Ikumpahin na kita ospital. Ipakita na kita doktor. Manong name tinakaptak nga ron ti doktor. Mister. Nabaybayam ti bagim. Doktor. Kakaiso na nga sana kang agpipuyatan. Kakaiso na nga sana kung nga mahilig ti outings. Apay ko mga nabaybayak ti bagik, sir. Doktor. Kimutong kan. Ano pa nagreklam ti bagim? Saan ko mimimas ti mangan, doktor? Ken no makariingak ti tenga terabi sana ko na makaturo. Ano sakit ko, doktor? Si tidangag manong name ni Ani itimbaga ti doktor. Anat sakit ko. Kidney failure. Nasken nga. Masinsinan nga pa nagpagas. Ken may pahalit ken ka. Di mo pa nagtrabaho. Masapol nga, mapili di kiti ipaunig mo. Doktor, Toren, pilit ka mo pa nagtrabaho. Di mo tumala may concentrate. Baka bigla ang kapsot ka, itaray ta kanto ti ospital. Kasi ang kasapulan, iti panaka-confine mo dito ospital, ngayon na tapno saan ka magastuhan, itimit lang balayo ti pagpaungaram. Tapno, maitid kang ka to, o susto nga, medicine. Irasataan na ka, iti agas, na tumarem, tapno mo tupay ti biyak mo. Yung nanginginan at ang agas. Dati Teresita, Mrs. Anak ng asawa, doktor. Live-in nak lang. Sikat pang natadak ka dati nga reseta? Sige, doktor. Mabalin yung tiyo ko, Pag namon ti records na tap no may release room warrant. Tiyari tumatlangal daw. Sige, panawang kayo pa lang Tato pa di ka asigaswag ng pasyente. Adonis,
Kasanungartitan. Kasanungartitan ko lang. Di ka matan makapagtrabaho. Mausartan natin duldulin mo. Manumat lang. Mano nga bulan tanang di kaya. Agdandan na. Tilang paggasolina, kanda dumapay nga kasapulak, edit mo ka na ka. Isulat ka maksay ti sweldo. Kadakil ti sweldo. Pag-ibig pa nam. Awon da kasi kasok ti papeles mo, tarumorkan. Ngem. Diyak maanusan timang bantay ti agsaksak kita kasken ko. Imanugot ak laeng nga nagdanata iti kondisyon nga siyak ti manggigam ti sweldo. Itatasan ka ng sweldo, kasano pa yung biyag ta? So, sana ka may gawin. Ha? Agsubliak mo lang iti night club. Agsubliak mo lang sa GRO. Kasanuak nga rin na, ani. Kasanuak nga rin. Manong name sa anak nga saan ko nga naigawid ni ani. At kami din dito apartment, manong name iti naging pakimat ni Sula. Ani saan nakapanauhan? Kasapulang ka. I'm sorry. Kasanuak. Diyak kabilang asisyak. Sino ti mangluto ti kanek. Sino ti mangpatumar kanyak. Alangan ba't kasyak? Hanta ang kamat hanta ba't kagasawa? Uri man pa nga agasawa ta. Maanusan ka nga ta. No. Hikitin tultuloy mo nga kwartak. Awan ti pagtanagam. Agdesisyon ka. Ibata mo na ito yung apartment. Kinagawit kan sa di probinsya. Tulungan nga gimpake. Tulungan ka magbayad. Iti bayad ti apartment. Ti upa ka na ito yung apartment. Kaya natap, awan di makunam kanya. Itulod ka. So, ito pag-itulod ang kanya. Ito yung terminal ti bus nagpa-probinsya. Naglagay mo yung madalugan ko. Makapag-drive ka nga ta. Malaksin no ka alam tag-drive. Saan na mga baybayaan? Kasapulang ka. Ana, agawit ka na sa probinsya? O naibati ka dito eh. Kat panawang ka. Ani, nakapanawan. Ani, masabol ka. Awan di. Diyak maanusan ti agbante ti masakit. Agsubliak ti trabaho. Agsubliak ti trabaho tapno damod laing kwarta. Awan ti naaramitak man. Kadga po manong name tajakbat kabailan tag-drive. Sumapol ka rin ti manggatang iti kotse. Sige. Tapno da pagbinahin ta kwarta. Api ko mga bigayan ta pagbayad. Para kanya kamin. Tapno da igatan ko kadig di agas. At problema ko tulayan no. May boss. Nasa din nung tupay ti pangalaan. Kapilitan nga nag-commute at manong name katilo ko nga ani. Kinasayan na palang tinaglakwak ti kotse. Menos presos lang nga ruden. Tapno yung mailako, tapno nagbaling nga kawarta. Nangala pa ilaig. Sige nga ruden, panawang ka do'y terminalin, ha? Bye-bye. Ani. Diyos ko. Dito ka din, di ko nadakarma. Miles. Sa dinutian mo, Miles. Ani. Bewley. Sa dinutian niyo. Hindi makatano ako dito'y probinsya, dito'y balay, manong name, mas daw ni tatang. Nihapi ako sa titilang ang anak ko. Sa tinutayan ni Miles, ti apo ko, dakilitaan. Tatang, api ka sa tilangam. Masaksakit ka. Uwan, tatang. Gandang gingin na di kiti agas ko. Pinanawan na. Diagda mga live-in partner ko. Jesus ha po, ay kasanong itan.
Di siya kung timang tarakin keng ka. Makabangon akmatla nga marakder nga makapagna nga mapaniti kusina nga mangi karigatan manunemi tagdigos. Ngam no kasta nga rumuwarak nagpagnapag na iti arubayan alistuak nga mabanong. Ni tatang manunemi ti papan gumatgatang iti agas ko. Kende kiti mabaling ko nga ipaunig. At hindi kiti maiparit manunemi maipaunig kanya. Tatang, nangyari ito nga nagtungpala man ako. Kasladyak man lang mamati. Naggraduar ka ti college, ka nagpintas ti trabaho, kalpasan na kastumat ti nagtupal. May paharatan ka na kanyak nagtrabaho. Masapol nga maipakamukin ni Miles ti amin, anak. Dinakayatan ni Miles tatang. Isu ka dila yung tinapututam ni Miles. Un tatang. Mabaling ka di nga maalat cellphone number na marok. Hamo pa ka di kinuntak. Iti lang nabit nga nagsina kaming kung kontaket. Alala. Itad mo kanyak di dyan number na tasyak timang kontak kang kuwana. Di pa yung cellphone ko manunemi tinaramat na. Indial ko tinamber ni Miles manunemi. Sa kuinted kinitatan. Kalpasan ni speaker ko. Hello, anyat masapul mo? Ay, Miles, anak ko, may tatang ni Adonis na ito. Ay, tata ko nakata. Ang kamit nga nagkapatuloy. Ang kamit nga nagkatuloyan yung anak ko. Babaero mat kami. Miles, kumusta ang tiyapo ko? Ay, ni Angelo. Okay, so na, tatang. Makaayayo. Magrugin nga karadap. Alisto nga makapag, muna makasursuruag sao. Mami lang ang mami kanya. So na lang at sapsapulan na ti daddy na. Bagamat kang kuha na nga na tayo ni daddy na. Si bibiyag pa lang na Adonis. Iso na lang ta masaksakit. Nandiyan kayo tumasawan. Dimteng dito'y probinsya. Sigun kayong kuha na kita. Kidney failure. Kidney trouble. Tsaka mo, no, nandiyan ipagbaga na kidney trouble kata kidney failure. Delikado na ito nga sakit, ha? Mamanod makalasat. Mabaling ka di anak. Nga umay mo isarungkar ditoy ni Angelo. Pambaramat tayo sa rungkaran ni Adonis. Sige tatang. Ipagpagabok ka na kayo. Tadakarbingan nyo tapo ko yun. Apagpagisunay. Talaga kahit kutik bakasyon. Okay. Kadwak ti anak ko. Umay kag bakasyon nita. Umay kami bakasyon nita. Oh. Kastang mo anak. Umay dagit-agi na. Baring na mapakawadnak ni Miles tatang. Sikan tumat kami. At dalang roden na si Kugam. Nag-stick kan kang kuwana akas kunam. Apa nga nangala ka pala sa bali nga babae? Tsak man mo. Ay, dahil takat ngamin, tinakairumamam. Hanggang nga mapaplet. At dalang roden, nangala ka pala. Nasaan lang may mesa. Baka isupit tinakaalam sa sakit mo. Gabot ka adun nga babae nga naramanam. Tatang,
Kahit ko pa lang nga pa ako tibiyag ko. Kahit ko may biyagan na pa. Kahit ko ti makapagtrabaho. Makapagtrabaho, kan makachiks manan. Saan kung tunwar kami din? No mapakawan kan maawat nakpay ni Miles. Saan kung itong ulitin? Diyak tun makirelasyon dito sa bali nga babae. Tatang. Dito una ti pagpakaasig kinahapon Diyos. Ngayon kanak kumaha iti maudi nga chance nga mangipanagnig. Nasanak tun nga aramat ti sa bali. Sanak tun nga agayat iti sa bali. Dimteng nga rot dagiti agina manunaymi adak iti silad ko. Asla marigatarak pa kita bumangon man. Mangmangig ko manong nemi tiragsak ni tatang nga nangkarga ang nakipakagsarita kini anghelo nga anak ko. Tijak pa nakita nga anak ko. Nangig kumayat manong nemi ti saludsud ni Miles no sa dinong arot ti ayan ko. At dita silid. Umay kayo tayong dito silid. Dito'y kamlatan datang. Kunawit ni Miles. Yung garigatak ti bimangon manong nemi ketrimwarak agsagkisagking gabuti kapsot. Miles. Adonis? Abikas na nila nga. Saan ka matang nga Adonis? Pangit ka matang. Agyaman ang tadimtang kayo. Tapno may kanang iti gondaway nga dumawat ti pamakawad mo. Imaraar manong nemi ni anghelo kanya. Idi umasadag manong nemi ingkawid ni Miles. Anak, no. Amo ko may gawid talang ta. Baka makaakar ti sakit mo. Saan nga makaakar ti sakit ko? Siyak lang ti masidag manong. Idi makarok at ti ubing iti inana ti maray kanya. Insabat ko mayat manong nemi dagiti takyag ko kit bilagkat ko isuna ngayon narako. Aluwadam, makaibayin patam. Manong nemi. Imarakop tubing ititaltal ko. Ititangid ko kunak kuma. Wow. Nagganasen amarik na ti arakop ti anak. Ang anghelo. Pakawanan na ka na. Dededda ka pa lang ti tiyan ni inam. Na iturad ka nga linaksid. Di parang linaksid ko kini mamang mo. Ni mami. Arig na linaksid ka matan. Pakawanan na anak ko. Tulungan na ko mga lukoy kini mami. Barbalang may sublin at dating panagayat na kaniya. Pagkahasin na na. Binagbagaan na karod, binagbagaan na kami ni tatang manon nemi da kami kini Miles. Miles balasan ko. Kalpasan nga pinanawam ni Adonis. Gabot sakit tinakem mo, ta hanga sikat pinili na, at ta kalang arodon nga, ta pala sa bali ang babae, di biyak. Saan mo ka din kakayat? Saan mo nga ayatin? Kaya ka din sa baling inayat mo. Tatang, awan day ti panunod ko. Ti plano kat di bukbuk ko aming nga panawan ko, iti anak ko. Nukasta, awan pa iti sa baling nagtakigwa, ita pusong. Awan pa tatang. Di mo ka di mapasubli, ti dati nga panagayat kayong panagtalik mo, iti anak ko. Miles, di ka na kuwan sa bali pa yung kundaway. Kasapulan ka. Kasapulan kayo iti anak na. Kahit ko pa nga umatidog ti biyag ko. Tapos na masulnitak na iti nagkurkurhangak ka na kayo. Tulungan na. Tulungan na ko, Miles. Tanya kahit mo mapasapang. Miles siya kung ti sumungbat. Kasapulan ti anak ko ti mga sigasok yung kwanak.
Kadabi nga sa mo kayo, bandi ka chicks mo. Awahan, ti bangayat ka niya. Kadsiyak na naway makayat ka. Manen? Ipagbagabong ti anak ta. Kas nakita mi tayo. Awang pa'y nakam nang blood, sticker than water, instinct. Imaraar kanyak, kabuta siyak ti amunang ama na. Nasapsapulan na. Buklet ako mamanin relasyon ta. Kat no may pakat kanyak ti usto nga treatment, medication. Maagasan tumatlang ti sakit ko. Kat makapagtrabaho ko tumatlaing. Tapos chicks kan tumanin, hanggang tong naramidan. Mamati ka kuma. Ikanak kumati asabali pa gundaway. Pastor, ikanak kumamanin dita puso. Please, Miles. Manong name awan nga tanti kapupudnuan ti panagayat ni Miles. Isupay laag manong. Sana kas kini-viewly manong name nga didak inikan ti sabali gundaway. Nangrol na kini ani. Hindi awanin ti maitid ko keng kwa na akwarta, pinanawan ako. Ngam ita, tamasakitak, adda ni Miles, pinatgan na tikid daw ko. Pinakawan nak at inawat nak manin. Nagtransparent manong name iti pagtrabahuan na asikasuan nak iti aldaw, tuwaham ti anak mi, san tumapa nagtrabaho ti rabi. E dito ni tatang manong name napiksamot pa ilaeng, ngagtaraken ti dingwen agba mula iti mateng iti bangka. Gabot at tagtagibinek manong name ipaunig ko di kiti rumbeng dahil ipaunig ko. Kaya natagtultuli manong name nga agas amagatang nga tumtumari. Kaya tinak pa nagpa-check up manong name manin. Insing-asing ni Miles manong name nga padasok ti albularyo. At ang imbagada nga nalaing nga mangagas manong name nga herbal manong name it itad na pagpaagas, maanger, mainom, may sapsapo, may digos. Imanugot ak manong name aking ganang inot nga nagsubli ti dati nga pigsak. Inot manong name nga maimaskot mangan ken maturog. Ket tultulong ak maten ni tatang iti bangkang ken panagtaraken ti dingwen. Aging ka manong name nga nagsubliak ka nagsapol ti trabaho dito'y probinsya ket nakasapulak at adamot nga rod adal ko ken matrikula. Agyaman ti kinapa Diyos. Tanapasublik gamat lahat ti dati nga salunat ko. Uwe na Adonis. Agyaman ti kinapa Diyos. Nagsubliman ti dati agwapom. Adaman ng trabaho. Pakigam ka man ti kwarta. Adaman ng pagchiks mo. Saan kong itong karamidan? Ngata? Huwag kayam. Numanayuan ang tiornong ko. Mabalintan itong nagkasar. Oret at tarakun mi kinitatang dingwen. Libre na gijay. Anam ako na itatang. Is dahil ako mamat may singasing ko. Nagbunyag ka din ni Angelo. Nagbunyagin datang. May kamanuntong ang kuwanan. Birthday na ito umay. May kaupat to. Di lamang ano tayo ko aya. Katira na yun to na ti panagkasaryo. Tapos naman pinsan, iti birthday ni Angelo. Sige, isa ka na tangar ti amin. Fast forward, manong name na kami mitlaeng kaniya Miles ti nagkatuluyan. Naman pinagsublinti dati nga salon at karagtak yan kinagwapok manong name saan kon nga inaramit pa iti naghilig ka na kinibabay. Uwen, aduman na kita mang sulsulisog kanyak ngimno Nasing peta kon. Agistik tuwan akon. Diya kon ulitin pa iti aramid ko di tapno diyak maulit amakarma. Dahil ito nga rod, di pagkasaritak, manong nemi, ket thank you, itilaig mo nang ibasa, ket sabi ko matad damat na ibatik nga adal, liwaliwakin pagsarbingan tibiyag, kadagiti padak nga nagbuya, ket nagdengeg, more power to your program. Tuwing nga rod nagyamang nga pagayam mo, Adonis. Ay, thank you Adonis.